So mga siyaw, yung mga gagamba dito lang, Nakatago. lang. So if merong patay na dahon dito, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin. So mga siyaw, if makakita kayo ng mga dahon na to, like sa gunoy, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin. Yung light. Oh, di ba? So mga siyaw, if makakita kayo ng atis, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin ha. Kita mo bayabo. Atay, nakatunod pa tayo. Hindi gagamba. Hindi gagamba nakita tae. Oh my gosh, shit happens. Stop na biyak. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Ngayon, nandito kami sa Alcoy, Cebu, sa lugar nila ni Malaya at kumuha kami ngayon ng buko. Itoy no? Balik yan ang itoy nyo doon? Dili, pangatag na. Oo ba? Ang buka na to. Hello baby! Kinobo sa Malaya buloy. Hello. Hi. Ah, sorry! Thank you, thank you. Haka. Hello! I'm really going to se groß. I'm very tall. Sakto raw, tamas na kayo. Tura kayo. So ngayon guys, manghuhuli kami ngayon ng manok para i-spicy chicken namin or yung tinatawag na halang-halang. Ay, nangitlog pan. Okay. Ayun po mga siyaw, tapos na kaming kumain. At ngayon, yung trip namin ay maghahanap kami ng gagamba. Lagi. Sana. Ay, so naglukay. Kusi-kusi ba? Tarabungko mi. Tara ta ko. Tarabungko.
Rebung ko. Ko ako. Ni, so guys, lubot. Oh. Surprise. Ate terbong. May kundras ng buyawan. Asa to? Tay abi na tawag kuan. Dako be oh. Terbong ko di man na siya mo man katong talawa no. Dalawa. Asa sa atong Labay. terbong ko sila. Kana. Mo man katong kuan. Si pangalan kaka. Beribaneg. Tik banig-banig. So ayun po mga siyaw. Wala pa kaming nakita na gagamba. May sumunod na gagamba fighter. Gagamba fighter Malaya. Hinanap ko yung aking gagamboy. Iyay. Wala. Tarabong ko ram nakita nyo. So mga siyaw, yung mga gagamba dito lang. Nakatago. Nakatago lang. So if merong patay na dahon dito, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin. So mga siyaw, if makakita kayo ng mga dahon na to, like sa gunoy, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin. Oh, yung light. Oh, di ba? So mga siyaw, if makakita kayo ng atis, meaning yung gagamba nasa kabila. So titingnan natin ha. Kita mo bayabo. Atay nakatunod pa tayo. Gagamba. Hindi gagamba nakita tae. Oh my gosh, shit happens. Stop na biyak. Hey. Ano yun? Ano ko kung dako ba? Ano ba? Ang liit pala. Sige. Ngi. Yan, buhian na to na eh. Buoy man. So ayun po mga siyaw, papunta kami ngayon sa Oslo, Gaisano. Kasama ko si Malaya at saka si Angkoloy Loy. Angkoloy, ano pala yung full name mo? Brandon Lee Carlasan. Brandon Lee Carnasa. So mga siyaw, meron siyang YouTube channel. Anong pangalan? Uncle TV. Uncle TV. Dami na to. Yeah. Doha? Kami Rambo. Dalawa sila. Dalawa sila. Sino yung kasama mo? Si Uncle Rambo. Si Uncle Rambo, yung kasama niya, yung kasama namin kahapon na nangunguha kami ng buko. Meron ka bang talent? Meron. Anong talent mo? Pagrarap. Rap. Anong nirarap mo? Lumpia? Ano? Lumpia. Hindi. Anong irarap mo? Mansinitas. Mansinitas? Sige, sample nga. Mansinitas. Karuha, ha? Di na dyo ka tagagbalik nila, oh. Lawa. Shout out ni Lao. Ay. Ay. I-follow si Lau, i-add sa Facebook, Boom Lau. Bumlaw. Kunin mo yung sombrero mo para makita yung beauty mo. Nangasar. Ano, hangover pa? Hangover. Balik mo. Oo. Yung mga siya kasi kagabi, uminom kami ng Red Horse. Akala ko na malakas uminom si Loy Loy. Yun, kagabi nakaubos kami ng 2 Red Horse. After ng 2 bote, pagtayo niya, nahihilo daw siya. So mga siyaw, we will update you mamaya. Usa pa sinigang work. Naman siya mo. May alis karaming macchiato. So ayun po mga siyaw, tapos na kaming kumain at bili muna kami ng grocery.
So ayun po mga siaw, dito matatapos yung vlog ko. And meron palang binigay si Malaya kay Uncle Loyloy. Konting sorpresa lang. Check nyo na lang sa vlog ni Malaya. And please support their YouTube channel, Uncle TV. So mga siaw, till next time. Ciao!